Wala ako gitahakot. Pwede lang ganun siya? Sabon. Ang ulit. Mga na yung pang birthday? Kana? Kuya, pang birthday. Ala. Sagol sa birthday. Kuan, lamas. Dahil sa sagol sa lamas. Balatong. Isda o balatong. Nangaon rag pa. Ikan apres itisin. Sagol ano yun? Manok? Diba, sagol ano ba? Baboy ba? Baboy, manok ba? Parang ning ayo. Sabi prato man eh. Kan paparak. Enggak. Ini apa tapang kayu. Sekarang semua ke mga anta. Iguto na, wala tayo paniod to. Mura rin nag-birthday, wala paniod to. Pastila. Birthday ko naman, yung may paniod to. Ugnaw naman ako. Iguto mo na ba kayo mo? Panra itong kao? Lagi mo. Tignan gusto mo kayo? Dari pakisar. Ako na gagawin mo. Kaya nabarata. Kita gusto mo. Nabarata mo. Kita yung huli. Uli, utang na yung ganina. Kasula? Tabang na kayo na ron. Bale po na no? Kita. Ano, udah nih bagulah sakto nun. Ito ha? Ano sakto na kayo? Ipatindi mo sakto nun. Ini kaya ang nagdinit. Forbidden that the water and electricity meter bases are under the name of the senior citizen only for except as your senior citizen
about publish in reasonable by law, ratios and comparison, deducting RA 1994 sale of sani paginti ukhaki si Perla de Pagyente Rosindo Labad-Labad Municipal Mayor. Sama-sama tayo at wala